good morning. Ayan. Idol Kata, good morning. Pangatlong tansa. Idol Kata, kanina pa yung tatlo. Ano ba na? Ayan. Good morning, good morning. Ayan. Sis Bunso, good morning. Idol Kata, good morning. Madam Eunice, good morning. Electronic PH, good morning. Mami Pearly, good morning. Ayan, si Gines Vlogger. Ayan, Gines Vlogger, may jacket ka na. Maraming salamat. Ayan, pasensya na na-late yung jacket. Ayan, good morning, good morning. Sa mapagpalang umaga sa ating lahat, guys. Maraming salamat sa inyong lahat yan sa support lahat sa inyo. Sa mga support ninyo sa akin. Thank you very much. Ayan, luto tayo muna tayo. And 20CH, good morning 20CH.
dyan.